guys, itong video po natin ngayon ay ituturo ko po sa inyo paano po paggawa ng thumbnail. Ngayon, punta po tayo sa apps natin ng PicsArt. Diyan po natin i-edit ang ating pictures natin ilalagay sa ating thumbnail. So guys, ngayon ang aking pinili, ang ginamit kong pictures ay pictures po ng aking anak, si Angel Justin. So guys, ayan, nahanap ko po yung picture niya. Ayan po ang aking napili. So, yan, i-click nyo lamang po yung cut out. And then, i-click nyo po yung person para po, pag click nyo po yung person, mag-read po yung buong picture. And then, i-click nyo po yung next. Yan po. Nagiging transparent na po siya. So, after that, isi-save po natin siya para po ma-save po sa ating gallery. Yan, sinave ko na po siya. So, after that, chinay ko po kung nakasave po talaga. Pumunta po ako uli sa aking gallery. And then, pumunta po tayo muli. Kung may apps po kayo na thumbnail, ayan po yung apps na yan. So, kinili ko po yung continue kasi ayan po yung dati ko pong ginawa sa isa pong content. Ayan po yung ginawa kong thumbnail. So, gagawa po tayo ng bagong thumbnail. So, yan, i-click po natin ang thumbnail. Marami pong pagpipilian dyan eh. So, yan, nanap ko po yung, naganap muna po ako ng background na gagamitin natin. So, yan ang napili ko, yung light pink. So, after that, punta po tayong muli sa gallery at tinanap ko po yun. I-click nyo po yung add pictures. Yan, lumabas po yung pictures na kinat ko po na in-edit po natin kanina sa PicsArt. So, yan, lalabas na po siya dyan. I-adjust lang po natin siya. Sakto lang po sa thumbnail na ating gagamitin. So, nilagay ko po siya sa bandang right. Yan. So, ngayon, i-click po natin yung text. Diyan na po natin ita-type ang title na ating gagamitin sa ating content na gagamitin. So, yan. So, nilagay ko po yung sample is how to make up simple. How to make up simple. So, yan, ita-type lang po natin. Pipili lang po tayo kung anong magandang design na gusto nating design ng font na gagamitin nating letter. So, yan, tinatype ko muna po siya. Yan, type lang po natin, guys. Misa po naman po, nag-edit din po ako sa laptop. Yung ginagamit ko po yung Photoshop. Maganda rin po ito mag-edit. Kasi dito po, limited lang po yung letter na ating gamitin. Kasi po yung iba dyan, may nakita kayong mga sign na pula. Ayan po ay may bayad. So, itong ginagamit lamang po natin is free lamang po. So, yan. Pipili ako ng design. Nasa inyo na po yun kung anong magandang design na gusto ninyong letter. So, kung tutusin po is marami po ditong letter na maganda. Kaya lang po is may bayad. So, ngayon kakailangan na po natin is free lang muna. So, yan. Pipili pa rin po ako. Hindi pa ako kontento sa aking napili. So, ito yung aking medyo nakitang, medyo nagustuhan ko. So, yan. Ay, adjust lang po natin sa bandang center. Yan po yung title na aking napili na sample lamang po. How to simple makeup look. Diba? Yan yung aking anak. Siya lang din nag-makeup niya. So, yan. Sinave ko na po siya. And then, pagka-save po natin yan, check po natin muli sa ating gallery kung na-save po siya. Yun. Na-save na po siya. So, yan lang po guys. Sana po nakatulong po ang aking video. Sana po nagustuhan po ninyo yung aking i-senior. Ayan po yung sample na aking ginawa na thumbnail. See you next my video po. Bye!